Magandang buhay mga bata. So tayo ay nasa ikapitong module na ng Agham Quarter 2 Pagpapahalaga at Pangangalaga sa Kapaligiran. Balik tanaw, panuto, suring mabuti ang mga larawan. Piliin ang mga larawang tumutukoy sa pangunahing pangangailangan ng tao, hayop at halaman. Battle water, inuming tubig, Ayan, mga prutas, bahay, mga laruan, kotse. Okay, alin diyan ang ating mga pangunahing pangangailangan? Okay, tubig, tama. Mga pagkain, gaya ng prutas. Mahalaga sa kalusugan natin 'yan. At ang bahay, kasi dito tayo tumitira dito tayo natutulog at lahat ng mga ginagawa natin ay andito tayo sa bahay. Especially ngayong pandemic, so kailangan meron tayong ligtas na panirahan. Maikling pagpapakilala sa aralin. Ang Pilipinas ay tunay ngang mayaman pagdating sa likas na yamang makakasuporta sa pangangailangan ng mga tao. At dahil dito, ang Pilipinas din ay maliwanag na panganib sa mga natural na kalamidad dahil sa kanyang lokasyon. Dahil ang Pilipinas ay isa sa mga bansang napapalibutan ng mga malalaking katawan ng tubig at nakaharap sa Pacific Ocean, madalas itong daanan ng malalakas na bagyo. Bukod sa mga mapinsalang bagyo, ay mayroon pang problema kinakaharap ang ating kapaligiran tulad ng polusyon, iligal na pagmimina at pagtutroso, deforestation, dinamita sa pangingisda, landslides, coastal, pagguho ng lupa, mga hayop, pagkalipol, global warming at pagbabago ng klima. Tingnan ang larawan. Anong napapansin nyo? Di ba napakamaraming, napakaraming kalat? Suriin natin ang larawan at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Unang katanungan, ano nga ba ang nakikita nyo sa larawan? Ayan, maraming basura sa dalampasigan. Sari-sari. Ikalawa, ano ang magiging epekto na maruming katubiganan sa mga tao? Dudumi ang tubig at posibleng mga mataya mga isda na naninirahan dito. Paano natin may iwasang masira ang ating yamang tubig? Iwasang magtapon ng anumang uri ng basura sa katubiganan gaya ng dagat. Tandaan! Ang polusyon ay ang pagpapakilala ng mga kontaminasyon sa natural na, na kapaligiran na nagdudulot ng masamang pagbabago. Ang mga pangunahing anyo ng polusyon ay kinabibilangan ng air pollution, light pollution, littering, pollution sa ingay, pollution sa polusyon, kontaminasyon sa lupa, radioactive contamination, thermal pollution, visual pollution, polusyon sa tubig. At sa, para sa inyong gawain, ibahagi ang inyong sariling karanasan tungkol sa sariling tungkol sa suliranin dulot ng maruming hangin at tubig. Aralin 7. Pagprotekta at pangangalaga sa kalikasan. Maikling pagpapakilala sa aralin. Tulad ng ibang bansa, ang Pilipinas ay humaharap sa problemang pangkapaligiran tulad ng polusyon. Ang polusyon ay ang pagpapakilala ng mga kontaminasyon sa natural na kapaligiran na nagdudulot ng masamang pagbabago. Ang polusyon ay maaaring tumagal ng anyo ng mga sangkap na kemikal o enerhiya tulad ng ingay, init o liwanag. Ang mga pollutant ang mga bahagi ng polusyon ay maaaring alinman sa mga banyagang sangkap, energies o natural na nagaganap sa mga kontaminante. Ang polusyon ay kadalasang naiuuri bilang pinagmumulan ng punto o polusyon ng non-point source. Ang mga pangunahing anyo ng polusyon ay kinabibilangan ng air pollution, light pollution, littering, pollution sa ingay, pollution sa polusyon, kontaminasyon sa lupa, radioactive contamination, thermal pollution, visual pollution, pollution sa tubig. gawain magbigay ng ilang mga halimbawa ng suliranin kinakaharap ng kalikasan. Ayan. Mga suliranin o problemang kinakaharap ng ating kalikasan, Illegal na pagbimina, pagputol ng mga punong kahoy sa kagubatan, pagkakaingin, patuloy na pagdumi ng mga katubiganan. Tandaan, ang polusyon ay ang pagpapakilala ng mga kontaminasyon sa natural na kapaligiran na nagdudulot ng masamang pagbabago. Ang mga pangunahing anyo ng polusyon ay kinabibilangan ng air pollution, light pollution, littering pollution sa ingay, pollution sa polusyon. Kontaminasyon sa lupa, radioactive contamination, thermal pollution, visual pollution at pollution sa tubig. Para sa ikalawang gawain, bilang isang mabuting bata, ano ang nararamdaman mo kung makikita mo na ang ating bansa ay nakararanas ng mga suliraning pangkalikasan? Isulat ang iyong nararamdaman. So, gagawin niyo ito sa inyong mga notebook. Bilang isang bata, nakakaramdam ako ng puwang dahil... At yan nagtatapos muli ang ating aralin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.